Magandang araw sa iyo, butihing taga-salaysay, at sa lahat na rin ng iyong mga tagapakinig. Sir Casper, itago niyo po ako sa pangalang Merle. Palagi akong nakikinig ng inyong mga istore at naintriga rin akong magpadala ng aking karanasan dito sa Dubai. Simulan ko ang aking kwento sa masaklap na karanasan ko sa ngalan ng pag-ibig dahil kung bakit ako napadpad sa bansang Dubai. Sa edad na 33, naging solong magulang ako sa 2 anak na babae. Paano kasi? Ang malambing ko na asawa ay nangingibang pugad at may nilalambing ng iba. Hindi ko pa nalaman iyon kung hindi ko nakita ang mahabang resibo ng mga groceries sa kanyang bulsa. Nagtaka ako dahil ni isa sa mga pinamili niyang iyon ay wala man lang akong nakitang bitbit niya o kaya ay nauwi niya sa aming bahay. Noong una, inisip ko baka pinag-grocery niya ang kanyang mga magulang kaya hindi ko na iyon inintindi pa. Dahil nga responsibilidad niya bilang anak, nasuportahan niya ang kanyang pamilya lalo na't mahirap lang din at sa kanya lang umaasa. Hindi ako madamot na asawa, Sir Casper. Kung ano ang mayroon kami, ay dapat mayroon din ang magulang ni Melvin. Hindi niya tunay na pangalan. At yun nga, noong una ay hindi ko na rin iyon inusisa pa dahil sa 3 taon naming pagsasama ay naging kumpiyansa ako sa kanya. Lagi naman kasi siyang nagkukwento sa akin ng mga pangyayari sa kanyang buhay, sa kanyang trabaho sa buong araw. Kinukwento pa nga niya ang mga babaeng lumalandi sa kanya at deadma lang daw iyon sa kanya. Hindi rin naman ako selosa, kaya ipinagkibit balikat ko lang iyon. Ngunit nagulat na lang ako, 3 araw mula nang makita ko ang mahabang resibong iyon, ay biglang napasugod ang kanyang mga biyenan. Wala na raw silang makain at mga magagamit na mga personal gaya ng mga sabon at iba pa. Ma, ang bilis naman yatang maubos. Noong 1 araw lang kayo hinatira ni Melvin ng 1 sakong bigas at grocerya. Diretsong tanong ko sa aking biyenang babae. Abay, hindi kami susugod rito kung mayroong hinatid si Melvin. Magdadalawang buwan nang hindi kami nadalaw at nabigyan ng ayuda ng batang iyon. Nakakahiya nga sanang magpunta rito at baka sasama pa ang loob mo sa amin dahil pabigat kami sa pamumuhay niyang mag-asawa. Mahabang litanya ng ina ni Melvin. Naku mama, huwag niyo namang isipin yan. Obligasyon namin yan bilang mga anak. Lalo na at pareho pa kayong may sakit ni Papa. Nagtaka lang ako dahil may nakita akong resibo sa bulsa ni Melvin. Akala ko para sa inyo iyon. Siguro matagal ng resibo iyon, hindi ko lang napansin. Wika ko na lang subalit nakita ko ang petsa noon. Kaya kinutuban ako ng masama. Ako na lamang ang nagbigay ng pera para sa mga ito. May mga ipinatabi namang pera sa akin si Melvin, kaya doon na muna ako kumuha. Tsaka ko na lamang sasabihin sa kanya kapag nakauwi na siya. Pero ang masamang kutob ko ay tila hindi na mawala pa sa aking isipan. Kinagabihan, umuwi siya ng sobrang lambing ngunit naging mailap ako sa kanya. At hindi ko batid kung bakit parang kakaiba ang aking pakiramdam sa mga galaw niya simula ng araw ding iyon. Kapag nagkukwento siya bago kaming matulog ay nagmistula akong walang narinig at nagtutulog-tulugan. Simula noon na mas lalong lumakas ang aking pagdududa. Ngunit wala akong maisumbat dahil bukod sa wala akong matinong pruweba ay hindi ako sanay sa mga bangayan. Tahimik lang akong babae at inakala kong compatible kami ng aking napangasawa.
dahil profesional naman ito. Subalit mali yata ako ng inaasahan. Hindi ko rin ugaling makialam sa cellphone niya. At may password din iyon na siya lang din ang nakakaalam. Kaya mahihirapan ako kung sa ganoong paraan ko siya huhulihin. Kaya naisipan ko ang aking matalik na kaibigang si Flor. Hindi niya tunay na pangalan. May sariling motorsiklo rin ang aking kaibigan. Isang scooter na katulad ng sa akin. Kaya lang, iba ang kulay. Kaya iyon ang naisipan kong hiramin para gamiting pang-spy sa aking asawa. Nakiusap ako sa kanya na bantayan na muna ang dalawa kong anak dahil gusto kong mahuli sa akto ang panluloko ng aking asawa. Mabuti na lang at mabilis naman itong pumayag. Pumunta kaagad ako sa pinagtatrabahoan ng aking asawa. Umpisan ko ng sundan ang lahat ng mga galaw niya. Kumpiyansa lang ito na nasa bahay lang ako dahil nga may dalawa kaming anak na maliit pa. Isang magtatatlong taon at isang 5 buwan na sanggol. 11:30 kaya break na nila sa tanghali. Mula sa di kalayuan ay nag-abang ako sa kanyang paglabas. Wala pa yata sa 5 minuto nang mamataan ko itong lumabas bitbit ang kanyang helmet. Pumunta ito sa kanyang motor at sumampa at pagkatapos ay pinaandar iyon. Gamit ang motor ni Flor ay sinundan ko siya ng palahim. Hindi niya ako makilala dahil suot ko ang leather jacket ni Flor na bagong bili. At maging ang sapatos nito kasi kasukat lang kami. Full cover rin ang helmet kaya hindi niya makikita ang pagmumukha ko. Nagtaka pa ako dahil kung tutuusin ay malayo-layo pa ang aming binagtas kaysa sa lokasyon ng aming bahay. 10 minuto lang kasi makakarating na kami ng aming bahay. Subalit itong pinuntahan niya ay 20 minutos na kaming bumiyahe na may kabilisan pa dahil hindi naman matraffic sa aming lugar. Ilang sandali pa ay lumiko ito sa isang kalye na maraming kabahayan. Malamang isa iyong pabahay dahil dikit-dikit lahat at magkakapareho ang disenyo. Nasa ika-13 yata siya dumulog, kaya dumiretso lang ako ng kaunti nang may lumabas mula sa gate na babaeng may kaumbukan na ang tiyan. Magpipitong buwan na yata sa tansya ko. Tila nawalan ako ng lakas lalo na nang makitang humalik ito sa labi ni Melvin. Mabilis akong umikot at dumulog sa harapan ng mga ito. Dahil hindi pumasok sa utak ni Melvin na asawa niya ang nakasakay sa motor ay para itong inosente. Habang nakatitig sa akin na may takip ang mukha dahil sa helmet. Hindi ko na napigilan pa ang pag-agos ng aking luha dahil sa sobrang sakit ng nadarama. Nang tila nagtaka na ito ay tsaka ko unti-unting inangat ang helmet na nakaharang sa aking mukha. Hindi ko na alintana pa kung makita niyang puno na ng luha ang aking mga mata. Kita ko ang pagbilog ng kanyang mga mata at mabilis na pag-alis ng kamay mula sa bewang ng babaeng nakakapit sa kanya. Han? Sambit na lamang nito sa akin. Mabilis kong pinaharurot ang motor palayo at narinig ko ang pag-andar ng motor nito. Sinundan ako ni Melvin hanggang sa nagpantay kami. Pinilit niya akong kausapin ngunit hindi ako tumingin sa kanya at tuloy lang sa pagmamaneho hanggang sa nakarating na kami ng bahay. Wala akong imik habang ito ay todo paliwanag pa rin at halos pa ulit-ulit na lang. Nagtaka pa si Flor ngunit wala pa ring salitang namumutawi sa aking labi. Diretso lang ako sa pagpasok ng aming kwarto at inilak iyon. Kinuha ko kaagad ang maleta at inilagay ang lahat ng kanyang gamit. Wala akong itinira kahit isang peraso ng kanyang gamit.
Nandiri ako sa kanya habang iniisip na pinagsabay niya kami ng kanyang kabit. Tuluyan ko na siyang pinatira sa bahay ng kereda niya at wala akong pinakinggan sa lahat ng mga paliwanag niya. Kahit ano pa man iyon ay kasalanan pa rin niya dahil kahit minsan hindi ako nagkulang sa kanya. Lahat ng kahilingan niya binibigay ko at wala pang kahilingan niya na tinatanggihan ko, maging ang aking trabaho. Pinalaki ko ang 2 anak at pagkalipas ng 3 taon ay nagdesisyon akong mag-abroad. Hindi lang sa pera, kundi para makalayo sa kakulitan ni Melvin na makipagbalikan sa akin. Sa Dubai ay maswerte akong nagkaroon ng mayamang amo, isang prinsipe, at may 2 asawa na pareho ring mababait. Sa unang mga araw ko ay tila napaka-istrikto nito sa akin. Bawal ang cellphone at bawal makipag-usap sa mga kasamahan ko sa trabaho kapag oras ng mga gawain. Pero kalaunan nang makita nila akong subsob sa trabaho, ay naging maganda na ang trato nila sa akin. Isa akong tagaluto sa mansyon na iyon at sa tuwing Ramadan ay halos oras-oras akong nagluluto. Bawal na kasing kainin ang mga tira nila at kailangang bagong putahin na naman sa tuwing kakain sila. May mga kasamahan naman ako sa pagluluto kaya kahit papaano ay gumagaan ang aking trabaho. Umabot na ako ng halos 25 taon sa aking amo. Dahil hindi ako ng mga ito binitawan, naging mga profesional na rin ang 2 kong anak. Pero noon lang talaga ako nakakasalamuha ng ganoong klaseng nilalang sa Dubai mismo. Gabi na noon nang itinapon ko ang isang black bag na puno na ng basura. Nang pauwi na ako, may namataan akong isang maitim na bagay na parang hayop, ngunit mahirap kilalanin. Papalapit ito sa kinaroroonan ko, kaya pinagmasdan ko itong mabuti para kilalanin. Nang nasa malapit na ay, laking gulat ko nang makita ang magulong buhok na nakasayad sa lupa. Isang babae ito na nakatuwad at sobrang dungis ng muka. Sa gulat ko at takot, ay hindi ko naihakbang ang aking mga paa. Naglalawa ito at sobrang lapit na sa akin. Ngunit hindi pa rin ako nakahuma. Naglock din yata ang aking mga panga, kaya hindi ko maibuka ang aking bibig para sumigaw at humingi ng saklolo. Hanggang sa nilundagan ako nito at pinagkakalmot ng kanyang mahabang kuko. Nang makaramdam ako ng hapdi mula sa mga kalmot nito, ay tsaka lang ako nakaisip na lumaban. Subalit sobrang dulas pala ng katawan ng mga aswang. Pero kahit paano ay hindi niya ako nakalmot ng ganoon kadami. Dahil pinagsasangga ko ang lahat ng iyon. Iyon nga lang, at nahihirapan ako dahil sa sobrang lakas niya. Mabuti na lang at biglang bumukas ang gate at nakita ng 2 bantay ng gate ang pinaggagawa ng nilalang sa akin. Nag-alangan din ang mga itong barilin ang nilalang dahil sa takot na baka ako ang matamaan. Lumapit na lang ang mga ito para tulungan ako, pero mabilis silang sinugod ng aswang. Maging sila ay hindi nakaligtas sa mga kalmot nito. Nang makadistansya na sila sa aswang ay mabilis na binunot ng isa ang kanyang baril at mabilis na pinutukan ang aswang. Subalit napakaliksi rin ito at mabilis na nawala sa aming harapan. Pumasok kami ng mansyon dala ang labis na pagtataka sa nilalang. Ang isa kong kasama na Indiano ay tanong ng tanong kung ano daw ba ang sinasabi kong aswang. Ipinaliwanag ko sa kanya na isa itong tao sa araw at sa gabi naman ay halimaw na nangangain ng mga tao.
Mga nilalang na marami sa Pilipinas at hindi ko inakalang umabot pa hanggang Dubai. Ang sabi ng kasama kong Indian ay wala daw ganoon sa India at hindi siya pamilyar sa ganoon. Nakipagbiruan pa ako sa kanila sa kabila ng mga hapde ng mga kalmot ko sa katawan. Marami akong alagang ganyan kaya huwag kang magbiro sa akin dahil pwede ko silang utusan na pumunta rito at susugurin kayo. Nakakangising wika ko at kilala naman nila akong palabiro kaya pinagtawanan lamang nila ako. Nang sumunod na linggo ay nawala na sa isipan ko ang tungkol sa aswang. Day off ko ng araw na iyon at may usapan na kami ng kabayan ko na nakilala ko noong nakaraang day off ko rin. Kakain kami sa isang sikat na fast food ng mga Pinoy. Mas nauna pa itong dumating sa akin sa aming pinag-usapang tagpuan. Doon kami nagkwentuhan ng aming personal na buhay hanggang sa nalibang na kami. At hindi alintana ang oras. At hindi man lang namin namalayan na palalim na ang gabi. Nagulat ako nang nasa harapan na ako ng malaking gate ng mansyon ay bumungad na namang muli ang nilalang na pamilyar sa akin. Bigla akong nakaramdam ng takot nang mapagtantong ito ang sumugod sa akin noong nakaraang linggo. Mabilis akong lumapit sa doorbell. Ngunit mas maliksi ito kaysa sa akin. Mabilis ako nitong nilundagan kaya napatihaya ako at mabilis itong pumapaibabaw sa akin. Bakit ba parang ako lang yata ang punterya mo laging aswang ka? Nagtatakang tanong ko sa aswang. Hindi ko alam kung sasagot ba ito sa tanong ko o hindi. Mas naging agresibo pa ito at gusto na ako nitong kagatin sa leeg. Kaya sa takot ay nailabas ko na lahat ang aking lakas, makailag lang sa matulis na mga ngipin nito at mabahong hininga. Hindi ako makasigaw dahil ang bunganga nito ay halos nakatapat sa akin at natatakot akong matuluan ang laway niya at maging yanggaw. Sa lakas ng nilalang ay hindi ko magawang maitulak ito upang makalayo sa kanya. Halos masusuka na rin ako sa amoy na taglay niya na pinaghalong lansa at bulok na patay na hayop at basura. Hindi ko may paliwanag ang amoy na mayroon ng aswang, basta ang damit nito ay parang sa taong grasa o mga baliw na palibot-libot sa lansangan ng Pilipinas. Nasabi ko na lamang sa aking sarili na baka kung nakasalba ako sa unang pag-atake nito, malamang ngayon ay hindi na. Sa sobrang taas kasi ng pader ng mansyon, siguradong hindi maririnig ng nasa loob ang ginawang pag-atake ng aswang. Sa sobrang taas kasi ng pader ng mansyon, siguradong hindi maririnig ng nasa loob ang ginawang pag-atake ng aswang. Hinang-hina na ako at ramdam ko na malapit na akong bumigay. Hanggang sa hindi ko na alam na nawalan na pala ako ng malay. Nagising na lang ako na nakahiga sa aking kama at nagtaka pa ako kung bakit ako naroon. Dahil nang maalala ko ay nakipagbuno ako sa aswang. Alam kong hindi pa naginip iyon. Naalala ko ang lahat at maging ang mga hapdi ng sugat sa aking kamay at mukha ay ramdam ko pa rin. Mayroon rin akong nararamdaman sa bandang aking dibdib. Kakaibang kirot iyon, kaya sinilip ko. At napagtanto ko na sugat iyon at may kalakihan dahil sa bindahing nakalapat doon. Tumayo ako para sana lumabas nang biglang bumukas ang pintuan. Ang kasama kong si Jula na isang African ang pumasok at sobrang nag-aalala ang muka. "Kaya palokom?" Tanong nito na ang ibig sabihin ay, kumusta daw ba ako? At dahil alam ko naman kung paano siya kausapin ng Arabic ay, sa ganoong lingwahe ako nakipag-usap. Matagal na rin niya akong tinuturuan ng ganon.
At sa kabutihan naman ay marami na akong natutunan. Sinalaysay ko sa kanya ang lahat ng nangyari bago ako nawala ng malay. At nagtamo ng maraming galos at kalmot maliban na lamang sa sugat sa dibdib na hindi ko alam kung paano ko iyon natamo. Tinanong ko rin ito kung sino ba ang sumagip sa akin at paano ko natamo ang sugat sa aking dibdib. Kwento niya na parang may narinig daw ang security guard na tila nag-aaway. Ngunit hindi niya pinansin at isinuwalang bahala lamang ang narinig. Wala naman daw sumisigaw kaya hinayaan na lamang niya iyon. Hanggang sa inutusan siya ni Zula na magtapon ng basura sa labas. Nabungaran nito ang nilalang na tila ba may hinuhukay at nang mapansin ito ng nilalang ay bigla itong tumalon at nawalang parang bula. Nang mapagtanto raw ng security na ako ang nakatihaya at may sugat sa dibdib ay agad ako nitong binuhat papasok sa loob. Mabuti na lang at kakaumpisa pa lamang nitong lapain ako dahil kung nagkataon ay matatagpuan na lamang ako na wala ng buhay. Simula noon ay naging madalang na lang akong lumabas ng mansyon at kung lalabas man ako ay kasama lagi si Zula o maging ang iba ko pang kasama. Mga mababait rin naman ang mga iyon at lahat ay kasundo ko at kaibigan. At hanggang dito na lang po. Sa ngayon po ay nandito pa rin ako sa Dubai. Maraming nagkakagusto sa akin pero ewan ko kung gusto ko ba sila. Basta, nakakamiss lang. Merong katabi sa higaan at saka hindi kayo matulog magdamag. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Merle. Salamat po muli mga kaswang. Ito po si Casper at nagsasabi palagi sa inyo na ingat mga single. Bago tayo magtapos mga kaswang, shoutout po muli tayo. Shoutout po kay Ma'am Tricia at pinapa-shoutout din niya si Sir Seven Step in the Riyadh. Shoutout po kay Mary Jean Monteclaro. Shoutout kay Lisel Garenia. At shoutout din kay Kinard de los Santos. Shoutout din kay ang pahina ni Eralam Horror Stories. Subscribe kayo dyan. Yun lang po at hanggang sa muli.